I am the new Darna. Oy, test mo yung kaputian mo. Gusto mo yan? Okay naman. Dark. Babaeng Butch. marangal. Charat! Shout out to babaeng marangal. Hala, excited ako. Ako kinakabahan ako sa mga pinaggagawa mo. Hi guys, it's Yani here. Wala si Fabio. So today's video is a special video kasi may special guest ako. Hi guys! Welcome Miko Dacanay. He is the makeup artist of Morissette. Go! Pa-disclaimer ka muna, anong nangyayari? Sige. So today's video, guys, Miko will try to do my makeup. Tapos, wala lang. Kasi, Actually, hindi ko alam na may ganito. may ganito, na-chop lang siya. Wala siyang choice, di ba? Alam nyo naman, yung makeup bag ko na pinakamahal, Gucci yan. Ang challenge today is he's using all my makeup, guys. So, wala yung mga professional makeup niya. Kung makikita nyo lang. Ano bang look na gagawin natin? Hindi ko rin alam. So, paano yung kilay mo? Ganun lang. Ganun. Gusto mo i-plaque? Ayaw mo ng blade. Takot ako. Ay, joke. Marunong ka mag-plaque? Oo. Gusto mo ikaw na mag-plaque? Ikaw na. Feeling ko kasi nasasaktan ka. Hindi ta, promise. Sanay ka sa sakit. Wow! Char. May hugot. Alam niyo ba guys, first time ko to. Ay guys, first time niya ito mag-appear sa YouTube channel na kahit kanino. So anong first step, Miko? Hindi ko alam. Kasi, Excited ako. nakabahan ako. Yo, this is the first time na may professional makeup artist na hawak. Totoo sa ba? mukha Hindi ko. naman ako professional. Hello, wow. Yo. So, ayun na nga. Pag nagme-makeup kasi kami, Aha. usually kasi madalian. So, So 5 minutes makeup challenge. hindi naman. I mean, parang ginagawa namin, mas inuuna na lang namin yung mata. Kasi may flawless skin na si Morissette, ganon. Kasi parang pag inuna mo yung mata, mas marami kang time sa mata. Foundation kasi nadadaya sa ilaw. So kahit hindi masyadong mablend na, basta maganda yung mata, nadikit mo ng maayos yung lashes. Oy guys, tip Maganda yun. yung foundation kasi yung mga contour, yung blush, parang madadaya na yun sa ilaw. Wala na. Takot ng mga beauty guru dyan. Hindi naman. Parang kami, ganun na lang yung naging style namin. So parang nakasanayan na siya na kahit may time na mag-makeup, inuuna na lang namin talaga yung mata. There you go. Okay, so we're gonna start with the eyes first. Yes. Tsaka parang advantage din pala pag inuuna yung mata. So, syempre pag nag-shadow ka, may fallouts. Malilinis na siya bago ka mag-foundation. Pero naniniwala din naman ako na Sa kasabihan na. sa makeup na there are no rules. Yes. One size So, fit all. bahala ka kung anong gusto mong gawin. Kasi Sure, art gusto ko naman yan. ng makeup, di ba? Yes. Wala, ang galing mo. Hindi naman. Mag-YouTuber ka na. Nye. Ay guys, may YouTube channel siya guys. Wala. I-link ko down below. Huwag mo kayo naniniwala sa Yeah, meron siya. Ang ganda ng boses. Oy, Hindi. sample kamaya ha. No. Sample kamaya. Nakabahan ako Huwag sa kang pinagagawa kabahin. natin. Ito may eyebrow gel ako if you want. Lo? Teka lang. So, share mo naman sa YouTube world, how many years are you with Morissette na? More than 2 years na. Ikaw ilang years ka na nagbablog? Joey, 1 year. 1 year? 1 year pa lang Fairness, nag-vlog. Guys, nakita ko yung award nila dun. Huwag ng na YouTube. 100,000. So, anong pinaka-favorite look ni Morissette? Or for you? For Morissette? O yung Asia Song Festival. Sa Korea, no? Yung first. I'll insert photo, guys. Ikaw din nagbuhok nun? Yes. Wow, lugay As a lang, sweet no? girl. Lugay lang, no? Nakulot Ganon. sa likod. Hala, ang Kaya ganda. nga. First time to, guys. Hala ko, wow. Lasyo. Hala, finished product na to, guys. Okay na to. Ay, paano ka nagsimula sa makeup? Go. Makeup hobby lang talaga siya. Napaka-inspiring na story niya, guys. As in, inspiring. Di ba nag-work ka sa corporate world before? Yeah. So, after ka nag-resign, what happened? Resign lang. Yun lang. Resign lang. Resign lang. Hindi ko na alam saan ako mapupunta. Basta ang alam ko lang masaya ako pag nag-makeup ako nung time na yun. Wow. Parang, actually nung nag-resign ako, ang sinabi kong dahilan yun, gusto ko mag-makeup. He followed his dream. Yun lang Yes. importante. Guys, challenge niya talaga to, guys, kasi wala talagang tool. Wait, paano mo nalaman na gusto mo makeup? How did you start to fall in love with it? Ayan. Good question, di ba? Miss Universe. Dati, kwento ng mama ko, pag nagkukulit daw ako na bata, ginagawa niya, para hindi ako magtakbo-takbo, Aha. ipapasok lang niya yung buhok niya, papablower niya, iro-rollers ko. So, yun na. Tapos sinasama niya ako sa mga salon. Guys, Bisaya din pala siya. So, he's from Laguna, di ba? Tapos, nag-move siya sa Cebu. Talisay, Cebu. Di ba si Gadzini? Taga Talisay, Cebu. Yes. Ano pinaka-hated mo na step? Liquid liner.
Tulog ko? Mahirap Oo, yun. kasi pag nagkamali ka nun, Wala na. pati yung shadow, wala na. Wala na. Pag magbura ka, bura lahat. True. Pati foundation. Ulod, Zay. Zay, ang bot. Sabi sa Bisaya din siya, guys. Sige, mag-move on na tayo. Sa eyeshadow na to. You know my favorite part? Eyeshadow. Kasi, you can do everything. Kamay-kamay lang, no? Because Walang tools! Hindi mo isi-set yung concealer first. Kasi yun ang ginagawa kong primer. Bilang wala tayong eye primer, yung concealer na yung gagawin kong eye Di ba yung primer. iba mag-concealer tapos ipa-powder muna tapos eyeshadow? Hindi, ako din nadiretso ko. Ah, Para okay. mas kumapit ngayon tong ilalagay ko dyan. Mas pigmented. Yes. Okay. Guys, look at the brush. Brush ng mga... ano ang pinakamadaling makeup na nagawa mo kay Morissette at bakit? Actually, alam nyo ba? O ano? Go! Ewan ko kung napapansin niyo. Meron akong parang meron akong eye makeup na ginagawa kay Mori na paulit-ulit. Ay, Pero oh my hindi God. siya napapansin kasi depende sa ilaw. Ay! Kung mapapansin niyo Hala! yung Observe! eye makeup niya sa GGV, Oo. Yung kumata siya na sa sahig? yes. Oo. Yung mata niya nung kumanta siya ng My All with Miss Reg. Mm-mm. Yung eyeshadow niya sa Morissette is Made. Pareho lang yung lahat. Pareho lang yun. Oh my gosh. Pero parang nag-iiba-iba siya depende sa ilaw. Alam din niya na pareho lang yon. May minsan, pag tatanungin niya ako, anong eyeshadow gagawin mo? Sabi ko yung sa GGV. Ah, okay. So, pag nagpe-perform na siya, you observe the screen too kung anong Kung nangyari. anong ilaw. Ah, okay. Ganun. Kung saan siya kakanta, kung outdoor ba, na Oh, natural light. Kung paano kung natural light, anong gagawin mo? Medyo lighter yung ano ko, yung eye makeup. Ah, so pag harsh light sa studio, Yes, mas putok. mas putok. Ah, parang theater. Tsaka mas makontour, ganun. Kasi nawawash out. Sino yung nanonood mo sa YouTube? Yung unang-una, Michelle Fan. Michelle Fan! Yes, super fan ako ni Michelle Fan. Tapos, Gusto ko yun. Super fan ako ni Michelle Fan. hindi na siya nagme-makeup na ngayon. Oo, nawala Kasi na siya. kasi daw nade-drain siya kasi yung mga kumpanya pinagagawa na siya ng pera. Meron kaming lashes guys pero pang drag queen. Pakita natin. Yan. Nung binigay niya yung lashes kanina, May feather. kita ko bakit... vlogger! May vlogger! Vlogger na yan. Oh. Nagpo-focus na ba yan? Oh, focus na yan. May feather! Feather guys. Pero ito gagamitin Ganda, natin. ganda yan. Ay, ito pala yung lens. Alam mo, gusto ko itong i-purple. Mga ganun. Sige, go! So ngayon, sino na pinapanood mo sa YouTube? Marami rin eh. Nagpa-Patrick Star ako. Patrick Star now. Hello, wow! Parang wala naman. Ang taas ng reaction. Para ma-motivate ka na. Parang kilay pala. Ay, Oh, meron ka mga Filipino YouTubers na makeup na pinapanood mo. Sila ano? Sino? Sila ano, Michelle D? Michelle D, oh. Tama, no? Siya yung pioneering sa makeup beauty May guru isa sa pa eh. Pilipinas. Si Ann Cruz Si pinapanood Ann ko rin. Cruz. More on reviews siya, di ba? Di ba sabi mo si babaeng marangal din? May mga magagaling din. Si na- Kantawi ba? Yes. Subscribe. Riza ba? Riza sa Kantawi. Ay, si ano. Ewan ko kung kilala mo siya. Sino? JM Mirabel. Oo, nagta-transformation ano siya. Ginamit niya yung foundation sa kilay ko as a brow gel, guys. Wow, yan ang makeup artist. Yan or yung ano? Hindi ko rin alam. Asan na yung glue mo? Na-stress! Oh, ayan. Elmer's Glue. Sponsored by Elmer. So, gusto daw niya i-dedicate yung glitter sa mata ko. Pero, wala kaming glue pangdikit. Sabi niya kanina, so nagdinala ko na lang yung maleta ko. Fairness sa mga makeup mo, may glitters. Kay Fabio yan. Kasi nga, nagtrabaho siya dancer before. Bakit may glitters? Kasi theatrical. Bakit siya Dancing. nag-glitter? Ewan Pag ko. nagda-dance. Ewan ko. Tanong mo dun. By the way, guys, naghanap siya ngayon ng boyfriend. Single si Miko. Di naman. Hindi na, dalagang Pilipina eh. Marunong ka magdalagang Pilipina? Yung linis mo mag-makeup ha? Uy, hindi. Puring-puri ako sa'yo, ha? No, ang talented mo talaga eh. Kasi naman ikaw yung number one first na professional makeup artist ko. So wala akong... Wala kang Wala comparison. Wala ma-compare. Tapos yung next na mag-makeup sa'yo. Alam mo, mas magaling ka kayo. First ka kasi, so wala akong ma-compare. Tapos naalala ko dati, nung nag-start ako mag-makeup. Oh, sige, share Ang mo. laging nirereklamo sa akin. Ang bigat-bigat daw ng kamay ko. Totoo ba? Sino nagklamo yan? I-drop name mo. Siyempre, una kong na-makeup yung ate ko, Ah, yung sige. mama ko.
Yung pag mini-makeup ako na sila, yung gumaganon yung ulo nila. Ang bigat-bigat na kami. Hindi ko naiintindihan yung dati. Yung parang, ano ba yung mabigat yung kamay? So, paano ba? Oo. Okay. So, pwedeng dumiretso na tayo sa foundation or wala nang primer. Magmi-mix-mix ka. Wala na. Go na yan. Magaling. Ano mga product gamit mo? Pang professional mo? Yung professional talaga? Sige, anong gusto mo malaman? Pwede mo malaman anong skin type ni Morissette? Dewy, dry. Ano siya? Combination. Ako din. Pareho kami. So where do you see yourself in 10 years? Kung feeling ko makeup artist pa rin ako. Ilan taon na ako nun? Sinabi yung age. How many years ka na nagme-makeup? Full-time ba? Or kasama yung hobby-hobby? Wow! Saan eh? High tide, low tide? Start natin sa hobby-hobby. 2008. Career talaga. 2013. Yung ganda tong foundation na to. Ganda, no? Nagamit mo na yan? Yes. Puro mga professional gamit mo. Drugstore lang yan. Hindi maganda to. Maybelline. Hindi mo pinakita sa camera. Hindi ka beauty guru. Dalawa, may next niya yan. You fit me at, ano ba yan? Superstay. Superstay. Alam ko. Yan. Ayan. So, So today lang kami na-meet, guys, pero we've been friends on Instagram forever. No, nag-start reacting kami kay Morissette. So, yeah. Actually, kayo yung first na napanood kong nag-comment sa makeup. Really? Yes. So, honestly, I remember that video actually. Nagsabi Anong kami. video ba? Ano ba yun? Rise Up ba yun? One of the Wish Bus performances. Tapos sabi namin sa video, uy, ang galing ng makeup, ang ganda ni Morissette, yung contour pack na pack, yung eyeshadow, yung lashes, ganon. Tapos na-mention ko lang, sino bang makeup artist niya? Maraming tao na kilala ka. Totoo Mga ba? viewers namin, sabi nila, Miko Dacanay yung makeup artist, follow niyo sa Instagram. Maganda talaga yung mga makeup niya, ganon. Okay, maganda. Charot! Ganda din siya. Wow! We match ba? Ha? Medyo nag-one shade darker ako. Okay lang yan. Concealer lang yan, di ba? Yes. Alam. Nanonood din kasi ako ng reaction videos. Talaga? Yes. Bakit? Entertaining ba? Yes. To be honest? Yes. Natural yun. Tsaka nakaka-proud kasi yung feeling ng Napaproud ako kay Morissette. Pag Morissette. parang nagko-comment yung mga iba't ibang lahi. So, nood-nood. Tapos nag-follow siya kung, hala, Miko Dacanay, siya yung makeup artist. Uy, nag-celebrate kami ni Fabio. Kung, hala, na-excite kami agad. Hala, si Miko. Sabi ng mga fans natin, si Miko daw. Sino ang pinaka-mahirap makeupan? Go, name drop. Yan na! Ayan na! Wag na, mabash tayo. Do you feel any homophobia sa industry? So far, wala naman. Wala naman, no? Wala naman. Kasi madami na tayong mga gay icon sa industry. Like Vice Ganda. Ang laki-laki ni Vice Ganda. Big time na talaga. Wala pa naman akong experience. Oh, that's good. Sa both network. Yes, wala. Nice. Kasi naman, parang ang dami namang... And I feel like entertainment industry is one of the main industry na madami talagang bakla. Sa lahat ng katrabaho mo, halos lahat, bakla, di ba? Makeup artist, hairstylist, director. Uy, hello, wow! Bakla pa! Charotera Wow! ako sa Meron akong ito yung kulay ko, pang... fairness sa fit me, tsaka sa superstar. Oh, yeah, see? Malalaman Mura lang sila. yan. So ano na nga, anong brand yung nagamit mo kay Morris? Halo-halo. May drugstore, may professional. Yes. Sa talaga? Sephora ka. Mixed. Mm. Kasi mas ko sa quality. Hindi ako masyado sa brand. Sa brand, no? Uy, madami ng drugstore na Maganda. maganda. Isa to. Ito, oh, Itong Superstay. Maybelline. Yes, in fairness. Oh, sponsor, Maybelline. Baka Baka naman. naman. Pero totoo, maganda ang Superstay. Gusto mo contour powder or Powder. cream? Mas powder ako. Saang lugar na Yes. pinakamahirap mag-makeup ng kliyente? Na Na-try ko? O na-try mo na wala talagang choice. Mahirap yung question mo. Oh. Sa kotse. Meron pa nga ako dating parang sa airplane eh. Airplane? Yes. Sa business class? Hindi. Sa economy? Oo. As in? Naalala ko yung parang meron kaming parang na-delay yung flight namin. Pero hindi to kay Morris. So, Singer din. pagbaba namin ng airplane, didiretso na kami sa venue. Perform agad. Oo. So, kailangan sa airplane na lang mag-makeup na kami. So lahat ng makeup mo is carry on. Hindi, kung ano lang yung meron kami. Para, Hala. ganun, para-paraan. Di ba? Kasi yung ibang makeup dapat Nandun siya. i-check in. Yes. Kasi yung mga liquid quantity Mga nito. ganyan tayong mga... Hala, so dapat prepared ka. Like today. Yes. Pero alam mo, ito lang din yung kagandahan kasi nag-start naman din talaga ako dahil wala naman akong makeup. Oh, Yung so sa mga alam school. na. Oo. Para-paraan. Yung most Instagram picture ko, no? Photography, iPhone lang.
Tapos madaming people nag-shock. So, I always say na, it's not about the tool. Yes. It's about your skill and how you use the tool. I agree. Duh. And I. Thank you. Ay, yung ano ba to? Yung puti? Yung brown? Wala tayong So, puti. mawawala yung... May mas maputi ka ba dito? Ito, di ba? Ay, may ganyan ka pala. Hindi mo sinasabi. Late na ba? Okay lang. Translucent to. Okay lang yun. Meron pa ba? Parang wala na. Ay, man, kaya yan. Guys, I swear, maganda siyang kumanta. Sample ka. No. Sige na. Huwag na yun. Duet tayo. Ay, ganda mo. Super Ano foundation gamit mo kay Morissette? Ano, iba-iba. Iba-iba. Merong dati nag-glam box ako dati. Anong glam box? Airbrush siya na nag-sponsor sa akin. Okay. And then, nag-Wonder 2 din ako. So, walang mga mainstream na brand? Meron naman. Okay. Tapos, nag-Superstay din ako. Okay. Tapos, Makeup Forever. Okay. So, depende. Minsan, pag anong trip. So, may pagkakataon ba na mag-request si Morissette ng brand? Hindi naman. Specific brand? So, trust? Hindi naman. May trust talaga siya sa'yo? Yes. Hulong gondo! Sorotera! Uy, seryoso! Hindi. Pwedeng ito ba i-contour ko? Contour mo yan. Parang light lang. Shade ko Light yan. lang to. Try mo. Hulong ganda. Wala na. Pangit. Sabi mo light lang eh. Hindi pa siya light, guys. Parang laban eh. Laban na laban siya. Laban na. Uy! Di ba highlight shade din? Ay, wala pala. Sabi mo light. Sorry. Akala ko shade ko. Hindi po. I-blend mo na lang. Mali po ang balita. Laman. May standing ovation pa, guys. Uy, ang ganda ng kilay ko, ha? In fairness. Paano mo yung kinilay? Hindi ko nga rin alam eh. Anong next? Anong next na, guys? So, yan. May contour na, guys. Ay, nose contour. Guys, tumayo talaga siya. Seryoso na to. Seryoso. Kinareer na. Kinareer na, guys. So, yun na nga. Sa kotse yung pinakamahirap na makeup. Kasi umaandar. Oo. Lalo na yung mga liner. Ay, oo. Pwede pa merong doing my makeup in the car challenge, ganun, sa YouTube. Pero may mga taong kaya. Oo. Yung YouTube talaga, kahit ano na lang challenge gawin. Nanonood ka kay Jeffree Star? Yes. May product ka? Si Bretman Rock din, naaliw ko Uy, sa oh my kanya. gosh, nakakaaliw. Yes. Plastic yung nose line. Duh. Duh. Marunong ka magbisaya. Fluent ka, no? Kamay. Hala. Uy, hala, day. Mas gwapo lagi ko. Di man, gwapo man, day. Laging lalaki, no? Laging lalaki man. Baka lalaki ka na kaya. Dito sa ambush, pa-makeup tutorial. Oh, thank you so much for having me here. Magkano bang TF Wala mo? naman. Uy guys, promise, subscribe to his channel. Maganda siyang kumanta. No. Uy, ang bilis mo sa kamay, ha? Pick up Positive another ba yun? product. Charot. Oh, pick up another brush, ja. Ang bilis. Ganun ka ng trabaho talaga, na? Pag Rush. opening. Pag opening. Opening sa asam. Kailangan. Feeling Ito na naman, makeup bag natin, guys. So, Ito ba yun? Mali ang balita. Ito! Ay, ayun. Sabi sa'yo, may Pangit nakita. yan, eh. Hindi yan pangit. Ano yan? Ito pa may contour ka Ay, may pa, contour. oh. Mas dark yan. Gamitin natin lahat. Same brush. Sige, laban. Lahat na. Saan tayo makarating? Para ma-blend, di ba? Yung highlight, huwag mong kalimutan. Favorite part ko yun. Yung gundo, oh. Contour na contour. Uy, ang ganda ng mata ko. Paano ginawa mo? Akala ko wala akong mata for eyeshadow. Hindi ko alam kung maniniwala ba ako. No, it's Sinacharot mo ako. true. Teka, magla-liner na ako. Ala, sige. Pray ka muna, no? Tumatayo na, guys. Tumatayo. Hold on. Tumatayo na. Ala, nagkabahan ako. Ano yung kakabahan? Tikit lang po. Thinking na, is that what you say? Kasi pag nagkamali ka dito. Ayaw mo kung dumilat, diba? Yes. Kasi wet pa. Yes. Alams na. Paano pag pag may kliyente ka, Mm. tapos mabahong hininga? So far, wala pa naman. Wala pa naman. Mm-mm. Paano kung meron? Anong gagawin mo? Mag-mask na lang ako. Seryoso? Hindi, nagmamask din naman ako pag inuubo Talaga? ako. Okay. Inuubo. Oo, kasi maubuhan. Pag mabahong hininga, okay na lang. Baka lang muna. Trabaho eh. Nakaka-nervous naman ito. Ako din nervous sa pinaggagawa natin. Anything for YouTube. Yun bang, sometimes yung mga fans, viewers namin, no? Hindi na, wala nang ibabash sa akin kasi ako nang nagbabash sa sarili ko. I'm telling the truth na. Alam ko naman. Favorite mo highlight? Oh, kasi, Ano mong gamit mo highlight? ayun lang, sa blush doe wood nandyan. Wala na, talbog na mga makeup beauty guru sa YouTube. Sure.
Lola. Uy, Mika, picturean mo rin ako para sa portfolio mo, ha? Alin? Picturean mo rin ako para sa portfolio mo, ha? Oo, pero hindi ko dala yung camera. Dry na ba yung liner? Hulong ganda, doy. Uy, ang Uy, ang power ganda, ng doy. lashes. Kidikit na ba yan? Magnunod ka pa sa lashes na to, ah. Wala ka tayong pandikit? Nude lipstick pa ba? Ay, meron akong mighty band. Wala tayong heart na yun. Takot ako. Look down, open, ganyan. Very good. Uy, takot ako. Ay, alam ko na. Mag-Patrick Star ka na lang. Ha? Patrick Star na ganun. Ganyan, oo. Meron akong scarf. Patrick Star na lang. Uy, parang wala namang na-achieve yung makeup na yan. Kung kailan naman wala akong dalang makeup. Tsaka naman nangyari to. Kung wala tayong na-achieve. Tapos brown yung lipstick. Merong pink! Yung, Ayaw mo pink. Chanel yun. Laban na natin to. Ano-ano na lang talaga. Pinagagawa ko. Concealer ko kaya. Oo, i-concealer mo. Tapos manunod yan. Ano-ano na lang, no? Di pa naman ako dito. Pok. Oo. Stage 2, di ba? Ganda. Kanot. Ha? Wala talaga ako na-achieve ng mga ayos dito. Okay na yan. Na-stress si Miko, Wala guys. ko siyang lashes. I'm so sorry. Ganda. Na-stress ka, no? Medj. Ba't blue lahat? Saan yung black? Ito. Yeah, gamitin natin tong blue. Na, hindi ko na talaga alam to. Medj na stress na rin. May nagsasabi mo nung una. Oo, may ganun pa akong ano. Walang rules sa makeup. Ending, wala rin na-achieve. Na-stress talaga siya, guys. I'm so sorry. Wala namang space para sa naman. Alam, ang ganda ng blending mo. Charotera. Alam mo, magaling ka mong charot-charot. Eh, ganda ng kilay ko talaga. Sana naging kilay na lang tayo. Sana naging kilay lang tayo. Mas kayo pagkaka-oo mo. Oo. Paano ba mag-final touch ang Miko Dacanay? Ang isang Miko Dacanay, paano mag-final touch? Blush lang, palaban mo. Kung ano parang may kulang. Hala, seryoso talaga ito, guys, sa kanya. Ano yan, mole? Hindi. Ay, tungkel mo. Alam mo, wala rin kasing buhok, kaya hindi ko siya Ang dami kong reklamo. Reklamo, no? Challenge nga eh. Makeup artist nga eh. Dami reklamo nito. Ilang palit na ginagamit mo, ma'am? Isang brush lang yan. Highlight, blush, contour. Isang blush lang yan. Oo. Wala na. Talbog na. Na-stress ka na rin, no? Na-stress na. Bakit? Paano ko ito tatanggalin? Wala akong makeup wipe. Uy, ang ganda oh. Kailangan ko ng magandang lighting mamaya. Uy, ang ganda oh. Icha-challenge din kita. Hala. Sige na. Isa pang layer. Ay, meron pang layer. Ano ka naman? Hindi, parang mahirapan. Kung ano-ano na lang, no? Yan, Arabo Naging na. Arabo naman. Eunice. Janet! Ayan na siya. Ayan na Hello! siya! Guys, Fabio's here! My God, Fabio, he's so talented. Cheetah! Tay Conchita daw. Ayan, asan yung wig na yun? Where's our wig, Fabio? Oh, can you get it, please? Today I will read your future. Hey guys, I'm straight now. I'm dating a woman. Ay, ano ba naman Sige, ito? Make tayo. Ito talaga si Miko. Gusto niya ako maging babae talaga. No, there is. There's a partition. Partition. Ayan. Aray. Too big the head. No, kasha to. Harap ba yan? Uy, parang si Negi. Uy, lalaki pa din. Malaki pa din. How about side part? Hello. You know he's Tubig also lang. his hairstylist What? of Morissette. He does hair and makeup. Uy, ang ganda, Negi na Achieve na si Negi. Oh my gosh, show. Jeez Louise. Para-paraan. Oo. You know, he was so stressed earlier because all his gear is back in the hotel. And look what we have. Oh, is Nothing. it all ours? Yes. Oh shit. Like, he used one brush for blush, contour, highlight. He's so passionate, Fabio. I can tell. Passionate talaga siya. Like, I'm happy with just the eyeliner, simple makeup look, but he's going full out. Guys, passionate talaga siya na maging babae ako. Mission niya ngayon ay gawin akong babae. Ay, nabibraid pa. May pa-braid pa si Mayor. Ay, ganda. Hala, ganda. Vice ganda. He knows Vice good. Uy, oh my gosh. Saka lotion na lang. Anong lotion? May lotion na. Ah, sige. Highlight.
He's going all out. Miko! He's going all out. Maskulado, ma'am. Shh. As Bretman lang. Batman Rock. What? You know, we were like walking and he almost forgot to ask if Morissette has already eaten. Oh my god, Fabio, he's going all out. He really is a professional makeup artist. Pretty or She whatever. cute or whatever. Oh, the collarbone. Now you look skinny. Really? We are look wet look talaga. Oh. Habang hair. Labada. Dalagang labada. Hello, rise up. What's up? Uy, Beyonce na to. Ay, oy, ganda. Oh. Now you can do the bangs. Because if you put that on. Pero like, Miss- kumusta? Miss Philippines 26. And no rise up. Why don't you go like this? I am the new Darna. And there you have it, guys. This is the final look. Miko was so nice to do this. I know he had a hard time with Yani's bone structure and face, but I think Tinago niya lahat yung mukha ko. sweet girl, Yes. very innocent, Dalagang Pilipino. very Dalagang innocent. Pilipina. Ay, wala! Okay guys, this is the final look. Thank you so much, Miko. After 2 hours, galing mo. You're very good. So thank you so much, Miko, for coming to our channel. Subscribe to his channel, his Instagram, all linked down below. We love you. Bye. Bye! Look at the highlight on this. May bang, sige. And there you have it, guys. This is the final look. Miko spent 2 hours on Yani's face. Bye. Wow. My hair flip. My hair flip. Bye guys. Sample mo, Miko. I wanna be skinny. Thank you so much for watching. Final pagod na ako, guys. Si Miko hindi pa pagod. Bye guys. Bye.